O mga boss, meron tayong ano dito, isda. Ito, bugahat. Bugahat tawag dito sa probinsya namin, sariwang-sariwa. Lulutuin natin to. Hihingisdahin muna natin mga boss. Ano? Dito lang yata sa probinsya namin na meron nito. Bugahat. Paano mga boss? Lilinisan ko muna, hingisdahin, tanggal kaliskis, saka mga bituka, saka hasak. Update na lang mga boss. Mga boss, lulutuin natin. Naglagay tayo ng sapin, okra. May sili, sibuyas. Tapos paminta mga boss. Konting paminta. Tapos ito na yung isda na ano natin, na tanggalan ng hasang, na yung isda na. Ayan o mga boss. Tapos ilalagay na natin itong calamansi juice. Tapos maglagay tayo ng konting asin. Ayan, tama na yan. Tapos maglalagay tayo ng konting tubig mga boss. Ayan mga boss, oh, lalagay na natin tubig. Ayan, tama na yan, konti lang. Hanggang sa maluto yan. Isasalang na natin. Ayan, sariwang-sariwa yung ating isda na bugahat. Ang luto nito boss, ano naman? Pamara sa kalamansi, paksiw, bugahat. Ito yung mga paborito sa probinsya namin, dito sa lalawigan ng Sorsogon, sa bayan ng Barcelona at Gubat. O paano mga boss, isasalang natin to. Update na lang. May gulay ka na, may isda ka pa. Kaya sa mga bago dyan mga boss, please like and subscribe naman, and click notification bell para updated kayo sa mga bagong bidyong parating. Mga boss, oh, sinalang na natin. Ay, kumukulo na nga oh. Antayin lang natin yung maluto hanggang sa magkunti yung sabaw. Ito yung napakasarap na isda dito mga boss sa probinsya namin, itong bugahat na to. Hindi ko alam Tagalog, basta tawag dito sa amin bugahat. Yung simpleng ingredients lang, kalamansi, asin, sili, sibuyas, paminta, madaming kalamansi. Yun, masarap. Pag naluto to, napakasarap mga boss. Sariwang-sariwa pa. Napakabango na nga ngayon, kumukulo pa lang yan. Hindi ko natatakpan para mag-evaporate yung sabaw niya nang maluto siya. O paano? Taog na naman ito. Ang kaldero ng kanin. Kunti lang yung nilagay kong siling haba lang, di na ako naglagay ng labuyo. Mga umanghang. Paborito ni CG, ganitong isda, maliliit. Tapos yung konting sabaw nito sinasabaw sa kanin. Pagka-asim. Asim kulik. Paano mga boss, update na lang hanggang sa magkunti yung sabaw nito, hanggang sa maluto. Mga boss, ayan o. Konti na lang yung sabaw. Hainin na natin, baka matuyo din. Okay na yan. Napakabango, luto na siya. Saka yung sapin nating okra, sarap din nun. May gulay na, may isda pa. Mga luto sa probinsya. Simple pero yummy. Diba? Magpi-plating na tayo mga boss. Naku po, taob yung kanin. Taob na taob. Ayan, luto na, hinain ko na. Tingnan nyo naman oh, kunting sabaw lang yan. Ayan, okra natin sa ilalim, yung sapin. Ayan oh. Paano mga boss, huwag tayo ulit makakalimot tumawag sa itaas. Thank you po Lord sa biyaya na naman sa araw na ito. Hindi mo kami pinababayaan. In Jesus name, maraming salamat po sa mga pagkain inihahanda mo sa araw-araw para sa amin. In Jesus name. Ayan mga boss oh. Yummy licious. Tingnan
Yung sabaw sa kanin, oh. Ado. O, paano? Kain na mga boss. Tamang-tama. I-partner sa mainit na kanin.